This is your boy MNTBN. Previously on Akong Life. Yeah, that's it. Bao din yung kinabuhi diri sa dawis. Hey, Spinner, the gusto. Oh, buddy, you're still the best. So today guys, nata sa simbahan sa Carmen. Rich kid niya, wala magay ko, ikaw magay nakapalit og 500 ka mga pesos nga dumbbell. Yo, what's up? Now, attending class. Hi guys, so mga ano na guys, kay manang misa. Finding G-boy, finding. Dong, montage sa music. Yung malaking inabot dito. Walay amot, pupay mag-abli-abli. Hilas. Your road. Your road. Your road, I feel like a kid. Larry. Jibble celebration. G-boy, you're the first to taste. So, ayan na po. Naubos na po lahat ng G-Boy Multiball. Pakita mo yung mukha niya, pre. Kami kay 5 years ago. 5 years ago. Okay. Hi guys, good morning. Good morning people, this is the boy of NTVN. Medyo I'm really inspired while I'm watching a lot of vlogs. Kaya palagi na ako nagbablog to kahit maliit na yung mga bagay na ginagawa ko sa buhay ko. Boring talaga ng araw na to. It's summer. Kapag may pasok, sasabihin ng mga estudyante na sana walang pasok. Kapag walang pasok, sasabihin mo din na gusto mong may pasok na lang, di ba? Kasi ang boring eh. So ngayon gagawin natin na maglalaba tayo nung mga na-haul ko na ukay-ukay. Di ko pa kasi nalaban. Tamad. Nga dito sa amin, walang tubig. Kailangan mo pang kumuha dun sa poso. So ngayon, bumuhos na natin yung tubig dun sa washing machine. Guys, alagay na natin yung tubig dito sa washing machine. Ngayon naman gagamitan na natin ng sabon. So hindi ako sponsored ng sabon, di ko papakita kung anong brand na sabon na ginamit ko. Tinanggal ko yung strap ng focus mo ng camera ko kasi lalabhan ko siya. Video nindot kay Topi akong lola. Unang tupis akong lola. Wow! 4 of spades. May nangyayari po sa simbahan. Dahil SMS sa kanta nga. Ayaw kahadlok, be the first. Pirmi naman na sa vlog. Kami karoon sa e-access o open siya. Hi guys, now watching reaction time with Kendrick. Oh, pero takate. So, natin may pakita din happy birthday, guys, no? Like, di siya pa din, joke. Yung so na, guys. And night now, kami na din. Wow! So, ngantami guys kay Giboringan. May mga ngantami sa mga favorite songs ni Jikel sa una. Mga tambay lang kami, sawa sa babae. Mga babaeng manloloko, pinipirahan lang kami. Kaya ngayon, bakla na lang ang aming iibigin. Masarap magmahal ng bakla. Okay, sarap! Pasensya na aking mahal, di naman ako magtatagal. Nais ko lamang marinig mo ang bawat nilalaman ng puso kong ito. Inaalay ko sa'yo, dinggin mo sana masinasabi mo ang awitin ko. Pilitin maibaling, pati yung naisaling, ay di maliban ang halimuyak na hatid ng hangin. Nung una kang makita, hindi makapaniwala. Nangyayari na malaking aking nadalaman. Kung malaman mo. Okay. Yeah. Another one. Yeah. Ika'y ibigin ko. Mundo ko'y biglang nagbago. Bakit ba tapa ako? At kahit bata pa ako, Alam kong minamahal kita. minamahal kita. Dito, Tinaalam. Okay. Di ako nagbibiro, may puso rin ako. Kahit bata pa, Bata pa ako. Kahit bata pa ako. Ano? Yo! Harana. Para
sa dalaga na kung saan nagamasin yung coronation like the coronation. Ay, sorry. Hello, nag-record. Ha? Ano? Muro ditag mga buwang. Joking, that's a prank. Sana. What the? Okay, it's you, Bitoy. Kapag nandito si Bitoy, alam mo naman. Dame tu cosita, dame tu cosita, dame tu cosita, dame tu cosita. Habang yung imong mga manghod limpyo sa diha sa balay kay natay bisita. Huy! Huy! Malimpyo ko na tayo! Time for... Dame tu cosita, dame tu cosita. Yo guys, this is your boy MNTBN signing off for this video. If you like this video, click thumbs up, tweet me as your boy MNTBN, and anything else to add, squad. Bagani. Ahugan.